Hi bes, hindi man ta 3 in 1 nga kape, kay mas gusto ko nga maging best friend ta na lang ka. Tandaan mo, wala na ya break hasta sa katubtuban, pero pwede ta kaya palang gaon hasta sa katapusan. For all those times you stood by me, for all the truth that you made me see, for all the joy you brought to my life. Mga papats, may mga taho, gidya nga ginalikawan mo na nga sa pakon, galing ang imo nga tagipusoon, gusto na gid siya nga kamustahon. Alis na naiinip, niyaya mo sa bawat sandali. Bes, kinpakilig, yalang ka, pero wala na sa plano nga palanggaon ka. In another word, gingamit yalang ka para may palautwasan lang sa. Bababaero, bababaero, bababaero daw ako. Sinong nagsabi, magkakating labi, Mga papats, hindi mo na kinlanlan mangita, gwapo, para may ipang display. Dapat ang pangitaon mo ang pareho sa akon. May respeto, kag kaya, kaintindihon, kaganggaon, miskan tamaan, gana, kalabuton. aking sinta, nabihag mo itong puso ko. Nakita ka, aking mundo'y Ay mga papats, hambal ka nun nila, mangita na lang ko kanong iban. Di paano pa ko kapangita, iban kung sa tagipusoon ko, wala nga space, kay ginakupar mo na tanan-tanan. Ako'y kinikilig, bakit kailang malapit ako'y nanginginig, at nadarama ang puso na pumipintig, Hay miga, ano man niya labot nila kung tambok, niwang, or itom ka, kaya importante, ya palangga, taka. In another word, kabalo, kuya makontento kung anong mayara ka. ikaw lang sapat na